of Valentine's Sige! Day. Aldaw nin mga puso ngo niyan, aldaw manin pagkamo. Yes! Kaya tampok tango niya na paghahapon, mailing mo partner tabang medical segment kita mo niyan. Daing tapos na pagpadaba ning sarong babayi sa iyang tugang na may pigmamating helang. Ukudan ko ini. May istorya na naman si Aika Ferry. Siyempre, mga ka-aksyon, bistunta siya sa istorya ni Aika Ferry. Sabi nga ng matatanda, mahalin mo ang iyong pamilya dahil hindi ka nila kailanman ipagpapalit. Sa Pulangi Albay, may nakilala kaming magkapatid na wagas ang pagmamahalan sa kabila ng kapansanan at pagtanda. Sila ang magkapatid na sina Eduardo at Divina sa Bordo. Sa maliit na barong-barong na ito nakatira ang magkapatid. Kwento ni Nanay Divina, bata lamang ay may sakit ng epilepsy ang kanyang kapatid na si Eduardo. Dahil sa kanyang kondisyon ay hindi na rin ito nakapag-asawa. Kaya naman inako na ni Nanay Divina ang responsibilidad sa kanyang kapatid. Dagdag pa ni Nanay Divina na ipangako niya rin ito sa kanyang namaalam na mga magulang. Nag-i-atake ini. Mas nag-irigda ka mo, turo makan ka mo ka ini. Kaya pigbubukod talaga siya. Marenganing unyan madam ta dati. Pigsisaradoan ko ang pinto ka anta. Nagpaparalakawaan kay Arayo. Nagbubukod kami, mas matangang bangge. Bingi at hindi na makapagsalita si Eduardo. Hindi na rin ito kayang asikasuhin ang sarili kaya naman hanggang sa pagpaligo at pagpakain ay si Nanay Divina ang gumagawa. Aminado si Nanay Divina na may mga oras na napapagod na siya ngunit mas nanaig ang pagmamahal niya sa kanyang kapatid. Makulo. Lalo mo niya na ako nagtitindog ka ining garong magurang niya. Natugang man sana. Padaba ko ining tugang ko. Kan magpuon kang ano siguro ang may maski kan salit pa ining pig-atake talagang di ko ini pabayaan. Hiling ni Nanay Divina sa Action Co Center na mabigyan ng tulong pinansyal ang kapatid para matugunan ang araw-araw na pangangailangan. Patabangan ining tugang ko na ini nga ni dahil man nag-atama ng iba ako man sana sulo-sulo digdi sa daog kang arong. Agad naming tinupad ang hiling ni Nanay Divina. Dala-dala namin ang food packs at inabot ang tulong pinansyal. Tuwa at kagalakan ang naramdaman ni Nanay Divina. Dakula kong pasasalamat po. Grabe, sobra-sobra po. Kaugbahan niya po natatabangan kami sa ako Bicol Party List po. Salamat, salamat, salamat po. Ang pagmamahal ay walang katumbas na halaga basta totoo at galing sa puso. Katulad ng pinapadama ni Nanay Divina sa kanyang kapatid. Ayan, partner. Yeah, Tama ka sabi baga ko, na ang pagkamuot, bako lang sa kapartner or opposite sex kundi pagkamuot sa kapamilya, tawo, kapamilya, kapwa-tawo. Ayan. Kaya labi man partner ang kaugmahan kan magtugang na maski sa araw ka ito partner na di man natabang, dakulang katabangan para sa ita. Ayan. So, kaya yan, sa mga magturugang man dyan na padagos man ang ataman kan sa indang mga tugang partner na may kaparehas na sitwasyon duman. Tama. Ayan, saludo po kami sa Saindo. Yan, mabuhay kamo and ipagpadagos ang pagpadaben. We would like to encourage all partner. Nag-English ka partner for the first time. Na ipalaganap ta ang pagkamuot sa kapwa. Tama. Yan. So yan. Iwasan ang pakipag-iwal, iwasan ang paghanap ng kaiwal, spread love. Yan. Sana all araw kayo ang Not only- thinking partner. Not Spread only love. sa aldaw na ini, na Pebrero 14, kundi puro aldaw. Uro aldaw. Sabi nga ni Baga, siring man hanggang Christmas partner, everyday dapat Christmas. Ang Give espiritu ang love Christmas. on- Christmas Day. Give love on Valentine's Day. Sa araw Ayan. aldaw. Every day. Every Give love day. every day. Tama partner. Kasi pag tinauman pagkamot, mabalik sa imong Araw pagkamot. kang pagkamuot kang programang ini na nagpuon tabang ora mismo ining Action Co Center pagkamuot sa mga Bicolano, sa mga Yan. nababay. Kamo, testigo kamo. Magasarong taon na kita partner. Yes. Magasarong taon na napigpapamati kan programang ini ang pagkamuot. Tama. Daing huraw. Daing Maski kung minsan na uro atraso, basta ang importante ang importante na ikaabot ang partners pagkamuot. sa pagkamot. Ayan.